Magandang araw po sa inyong lahat. Mag-unbox tayo ng RPHA 70 ST helmet. Ano ang meaning ng RPHA? Revolutionary Performance Helmet Advantage. Ayun guys, yun yung meaning niya. Okay, eto RPHA 70 ST. ST means Street Touring Medium. Pinili ko yung medium kasi snug fit siya sa akin, hindi siya gumagalaw. Guys, kung pipili kayo ng helmet, ang bibili nyo yung snug fit sa inyo. Huwag kayong bibili ng luwag kasi walang kwenta yan guys. Pagka matulin yung takbo nyo sa motor o kaya pag na-aksidente sa iyo, may possibility na kumalas yung helmet sa iyo, matanggal. Okay guys? Okay. Tignan natin kung ano laman ng box na to. Ayun guys, instruction manual at konting kaalaman sa HJC. Okay. Yung helmet. Okay, ito. Yung helmet nakalagay sa bag niya. At yung anti-fog niya. Skip fog resistant lens. Okay. Malaking tulong to pagka malamig guys. Lalo pag umuulan, kailangan nakalagay ito lagi. Kaya meron siyang kasama nito, ibig sabihin para sa kanya talaga to. May function talaga. Okay, may instruction siya kung paano ikabit. Okay guys. Okay, tanggalin natin sa bag yung helmet. Ayun guys, RPHA 70. Ayan. Okay. Pag-usapan natin yung vent nya. Okay guys, meron siyang vent dito sa chin. Ito. Yung ano nya, yung button nya kung paano buksan. Ito guys. Ngayon, nandito siya. Pag pababa, open. Pataas, nakasara. Ngayon, pagka maganda to, pagka mainit talaga. Tulad ng sa Pilipinas, napakainit. Buksan mo lang yan. Presko ka habang tumatakbo. Okay guys, gusto mo namang walang masyadong ingay, isara mo. Ayun, meron din siya dito sa harap. Ito guys. Pag nakataas siya, nakasara. Pag nakababa, nakabukas. Ayun, ito guys, yung hangin dito na pumapasok, sigurado iikot siya. Saan mo siya pupunta? Teka lang guys, tingnan natin. Okay, ikot siya dito sa ulo, dito sa loob at dito siya lalabas yung hangin. Okay guys. Ayun, nakikita nyo may butas. Yung lalabas yung hangin. Okay. Dito. Meron din siyang vent dito sa bandang taas. Pag pinul mo siya, pabukas yan. Pag pababa, nakasara. Ito, ikot nyan dito. Kurado. Ang ikot niyang hangin nyan, labas dito sa likod. Ganoon din dito guys. Ito, sa black part, button black part na to. Pag inano mo yan, pag pinrest mo yan, pabukas. And then pagka pinrest mo doon sa bandang taas, pasara. Ayun. Yung bigat niya, 1,400 grams. Gross, 1,408 grams. RPHA 70 ST. Street Touring Helmet. Street Touring Helmet to guys. So, katulad siya ng RPHA 11. May pagkakatulad siya. Sa visor. Guys, kung naka RPHA 11 kayo, pasok na pasok dito ang visor. Secondary helmet nyo, pasok na pasok. Hindi nyo na kailangan bumili ng another smoke visor o kaya tinted visor. Ayun. HJC helmets size medium RPHA 70. Ayun guys, ito ang ganda lang dito, meron siyang sun visor. Ngayon, kung naka clear visor ka, magagamit mo to sun visor para iwas silaw. Tsaka ayun, para siyang para siyang K3SB ng AGB. Meron siyang sun visor.
Paano buksan? Pagpaharap, nakataas siya guys. So meron siya dito sa bandang dito, parang naglalak siya. So wala kang problema, wala kang magiging issue dito na pagka nananakbo ka, pagka nalubak ka, bababa yung visor. Hindi siya bababa kasi guys, meron siyang part na naglalak. So wala namang problema kahit hindi naglalak dito sa bandang likod kasi mababa naman siya. Ayun guys. Okay. Ayun, ito yung RPHA 70ST fin model nila. Blue, white, yellow, sky blue combination. Ayun, ito sa padding naman tayo guys. Yung padding niya, meron siyang emergency pull system. Ngayon, pag na-aksidente ka, ihilahin mo lang siya, automatic matatanggal ng napakadali itong cheek pad. Nakasulat dito, emergency use, pull red tab and remove cheek pad. Ayun, kung na-aksidente ka nga, i-pull mo lang, mabilis mo nang matatanggal yung cheek pad. O kung sino mo magtatanggal sa'yo ng cheek pad ng helmet mo kung na-aksidente ka, wag naman sana guys. Pero isa siyang feature na para hindi ka, para pag na-aksidente ka, makahinga ka, magkahangin ka. Okay. Yun guys, yung lock niya, gumagamit siya ng double D-ring system. Ito, pinaka-safe na lock to ng helmet. Bakit? Kasi kapag na-aksidente ka, kapag ma-aksidente ka ngayon nga, pag na-aksidente ka, hindi siya kakalas. Hindi siya matatanggal. Oras na hinila mo to guys, pag nahila siya, lalo siya naglalak. Nakikita nyo? Lalo siyang naglalak guys. Hindi katulad nung strap lang. Pagka nahila siya, may possibility na matanggal yung lock. So yung helmet kakala sa ulo nyo. So delikado. Safe din naman, pero mas safe to. Safe din naman yung strap na lock, pero mas safe to guys. Kung bibili kayo ng helmet, ito, ayun lang, downside, pagbaguhan ka dito sa double D-ring system lock na to, mangangapa ka talaga. Kailangan mo pang tumingin sa side mirror ng motor mo kung paano mo ilalak siya, kung paano may papasok, kung paano mo ilalagay itong button na to. At napakahirap ilagay pag naka-gloves ka guys. Pero ako, nung una, talagang hirap na hirap ako. Pero nung nasanay na ako, ayun, napakadali. Kahit naka-gloves guys, kayang-kaya mong kapain. Kayang-kaya mong ilak yung helmet mo. Sanayan lang talaga. Ayun, RPHA 70, Performance Reinvented. Size medium ako guys. At kung bibili ka nga ng helmet, ayun sabi nga, snug fit, kailangan yung fit na fit sa'yo. Huwag kang bibili ng luwag. Kasi kung ayaw mong pag na-aksidente ka, ayaw mangyari yung tumalsik sa yung helmet, o kapag ka nasa high speed ka, gumagalaw, dapat bumili ka nung snug fit sa'yo, yung talagang sikip. Pero wag naman yung sobra. Kasi guys, masakit sa ulo yun, sigurado. Ayun. Okay guys. Ito review ko. Tingnan natin kung unboxing pala. Tingnan natin sa sunod kung ma-review natin yung kung maingay ba siya, yung wind noise siya. Kung gaano siya kaingay. Ayun. Kasi dito meron kasi ako guys dito. RPHA 10 siya. Ayun. Bago lumabas ang RPHA 10 Plus, ito muna nauna. At saka yung RPHA 11. Yung wind noise niya, okay naman. Medyo maingay lang talaga. Maingay din kapag ka yung nasa high speed ka na. Medyo kasi yung importante guys yung wind noise. Kasi nakaka-stress yun pag long ride ka. Meron, at ito yung pang araw-araw kong helmet. Ito. AGB K5S. Ito yung pang araw-araw kong helmet. Ayan. Ayun guys. Hanggang dito na lang. Ride safe sa inyo. Salamat.